Kaya linisan natin siya ngayon. Ayan na siya guys, ready na tayo. Siyempre, mayroon tayong ito guys. Yan, timba. Mayroon tayong timba. Ayan natin ng tubig. Ganyan tayo ng girl. Ito ang ating mga puwet dyan. More tayo. Gusto mo pakarwas dyan. Tapos, doon naman sa kabila guys, same procedure pa rin siya. Okay? Pag hindi natin ito sinugasan ka agad, magbakat-bakat yung ano dyan, magmahat-mahatin ka ng sabon dyan kayo. Ano ko sa kabila. Ayan guys, tapos na ako sa lahat ng mga ano niya guys, no? Sa loob, sa labas, tapos na ako, i-dry ko muna ang labas niya, then proceed tayo sa loob. Kasi pag hinayaan natin, magbakat-bakat yung tubig. Guys, dry out natin siya. Proceed na tayo sa loob. Dito na tayo sa loob guys. Ganar. Tapos siyempre mag-vacuum tayo sa loob. Nasan mo na glass spray kayo dyan. Ano yung ginagamit ko sa akin para sa mga windows ko. Spray ako. After nito guys, yung kanyang loob, doon na tayo sa kanyang mga gulong. Yung gulong ng palad. Guys, mag-vacuum na tayo sa loob guys, ha? Ayan ang ating mahiwagang vacuum. Ang ganda ng vacuum na to guys, dual purpose siya. Pwede sa car, pwede sa loob ng bahay. Mayroon din siyang handle dito para sa loob. Kaya gamitin ko ito guys. Siyempre, nang dahil dyan, nang dahil dyan, ito muna ay mag-peg ang aking
Yan. Tapos, vacuum na tayo. Hindi ko mahanap yung nakasawa ko guys, yung brush na nandito. Para talaga sa sakyan. Kaya ito lang muna. Hindi naman siya ganun karumi sa loob. Actually, sa labas na tayo sa gulong ng kalan, ha? Tapos, syempre, kung ano yung mga mark mamaya ay ulitin natin mga guys. Charot. Hihi. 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 Na, ang parang tumasik. Ang bomba pa, wala naman masyadong bomba. Ayan guys, ang ating sasakyan, diba? Malinis na siya guys. Yan. Diba? Yan, nakikita ko na ang kanyang labas. Hindi na sa blurry. Ayan.